balik kami. Barado yung ano, kabiyang. Barado yung CR. Nagkabanggaan nata sa loob. Yung maliit na ano, kabiyang. Luto na. Usawan. Araw ng linggo. Ano po, magandang tanghali. Magandang tanghali po. Panibagong vlog na naman tayo. At ibabaping na. Araw ng linggo. Bapping. Mag-update lang ngayon. Ito sa kanila pa to. Diyan ginagawa yung aircon. Tapos mga makina. Dito naman yung ano, pintura. Doon naman yung car wash. Doon kabila. Pero silang mayari. Nabapping na. Finishing. Oh, ganda na oh. Pang finishing na po yan. Before and after tayo. Finish na. Ito, babapingin to. Pag namaping na yan, ganito na.
Uwi na kami. Nasasarado na. Naman kan. Nasarado na. Araw ng linggo. Ang kabila nga, ano na, sarado na. Naka-premiere ako. Tara! Honda Civic. Service namin. Ayong, bukan. Anong kita kaya no? Ano rin? Talagat na. Alis na kami. Balik na. Ay. Abot pa signal, no? Nagdali na kita, gabay signal. Yan, balik kami. Parado yung ano, kabiyang. Parado yung CR. Nagkabangga na ata sa loob. Yung maliit na ano, kabiyang. Ito pa, sa kanila po. Car wash. Ay, ito iba na. Itong pinagpunan mo yun. Tari. Tapos nabinta na din niya. Nangupan ka namin. Kala mo pa. Tapos biglang lagulugod sa karwas niya. No? Biglang lago sa karwas. Tari mo pa. Sinarado. Hmm? Tangan ni tama din lunadan. Bulong. Nakalubustan. Steam lang gam. Dito na. Ito ang balatan. Bulusok. Ano mga pabahayan pa inilo? Anong taon ang tinaguro pa inilo? Mga 2016 daw? Ha? Dito na kami sa Bayanan San Pedro Laguna. Lulutuin na naman loob. Gutong Batangas. Gutong Batangas. Yan na, nagigisa na. Naggigisa na. Sangkap, luya, bawang, sibuyas, lamang loob. Oo. Ulit man ako
ko. Nag-inuman ako sa gabi. Lasing ko naman ako nakatulog. Tao, no? Di ba, alas 2 hindi ako nakatulog. Alas 4, alam na to. Sarap. Luto na. Masawan. Araw ng linggo. Yun. Po, ang ganda ng vlog na to at maraming salamat dun. Thank you po sa lahat ng manonood sa aking mga vlog. Ayan. Bye-bye.